Jesus is, Jesus, Jesus is coming again program. Jesus is coming again. program. Sesus ay darating at di magluluwat sa'y darating kaibigan, humanda kang siya ay sa lubong. Jesus is coming again program. Inyong makakasama at mapapakinggan ang kilala ng tagapagsalita sa ating Jesus is coming again program. Evangelist Cesar si Diaz Dizon Jr. He comes through the gate of gusto ko yung wireless, mga kapatid. Ang buhay ng mga ngaral, mga kapatid, laging kaharap, microphone. Oh. Kaya minsan, ang gusto ko ay wala nang mikropunan. Pero alang-alang doon sa mga nanonood, mga kapatid, sa ating pong live uh, Sabbath worship. Lalo tigit sa aking mga kapatid at mga kaibigan na nasa Puerto Princesa City, sa lalawigan ng Palawan, na pisabat sa inyong lahat, at sa inyo din po lahat ngayon nandito mga Isang karapatan at isang malaking karangalan mga kapatid na makadalaw dito sa inyo pong bahay-sambahan at dumating pa ang mga kapatid galing sa ibang lugar para lang po makita si Brother Johnson Amikan. Uh, yan ang leader namin mga kapatid. Ano? Pariho kaming taga-Palawan, mga kapatid. Pinadpad lang dito sa Dakong Luzon. At salamat sa Panginoon na tayo po ay magkakasakasama ngayon. Alam niyo kapatid, ngayong araw, speaker din po ako sa United States of America, mga kapatid, kasi ang ginawa ko, nag-record na lang ako. Bakit? nag na ako minsan, mga kapatid, sa California. Sabi nila, Pastor, alauna kami Aalauna po kayo magsasalita. Noon pala, alauna ng madaling araw sa atin, mag-uumpisa pa lang ang kanilang Sabbath school. Si nyo, hindi ako natulog, mga kapatid. Dalawa ang dahilan. Baka mamiss ko ang appointment, ikalawa, excited ako. Naku, mga kapatid, nakapagsermon ako, alas 4 ng hapon, o alas 4 ng madaling araw, natapos ako 4, uh, 5.30, kasi isang oras at kalahati. Eh. Then, naulitan na naman mga kapatid, sa New York naman. Sabi dahil, alas dos na ako magsalita. Ang katotohanan, alas 4.30. Hindi naman ako natulog. Then, ang sabi sa akin ng Greece, Athens, Mavis, Athens, Greece, ako daw ay magsasalita ng dito. Or hindi na ako naniwala, natulog na talaga ako. Gisingin na lang ako ng cellphone ko. So ngayon mga kapatid, ako din siguro ay nag- oh, hindi pa, hindi pa no. Ano pa lang ngayon, whisper pa lang sa kanila. So bukas pa po mga kapatid, tuloy-tuloy ito. So, naririnig nyo ako kaninang umaga, then mamayang gabi, maririnig naman, nandito naman sa ating defense service, then kung kayo pa'y manunood kasi, via Zoom din mga kapatid, then inilalagay nyo sa Facebook, then mapapanood din. So, si Dison yata ngayong buong araw ng Sabat, apat na beses makita. Salamat mga kapatid sa technology. Salamat sa lahat ng ito. Mga kapatid, ang aming pong grupo, kasama ng uh, galing tagig, galing pong uh, Rizal, ay kami mga kapatid ay sama naglilingkod sa pangalan ng Panginoon. Ang ating pag-uusapan ngayon, mahal kong mga kapatid, sa mga hindi po nakakilala, ako po niyong lingkod, Evangelist Dizon. Salamat sa inyong pagparito at hindi lang nawa ito ang pinakaunat at huli nating pagkikita mga kapatid, kundi sa atin din po itong makita sa langit na bayan, maulitan naman din naman dito. Ano po? Okay. Mga kapatid, Ating topic po ngayon kasi ang ating pong oras ay isang isang oras na lamang magalas 12 na. Pwede bang masarado ito banda para mas makita nyo clear? Then pwede ba okay lang ba sa inyo mga technician kung itakilid ng konti para mas makita ito? Okay lang ba? O kitang kita naman. Okay, thank you. Tayo'y manalangin mga kapatid. Ama, kami po'y magpapanimula ng aming pag-aaral ngayon ang pagpapala na ng langit ang aming pong mararanasan habang kayo po, Ama, ang siyang magsasalita sa aming kalagitnaan. Salamat po sa pribilihiyong madinig naming muli ang kaligtasan. Ito po yung aming pinasasalamatan sa pangalan ng aming Panginoong Sesus. Amen. Ang ating pag-uusapan ngayon, mahal ko mga kapatid, sandali nga muna po, no? may tatlong bagay akong hiling. Una, kung ikay nagpaplanong matulog ngayon habang ako nagsasalita, postpone muna. Okay? Sa bahay tulog, pagdating sa simbahan, tulog pa rin. Hmm? Ginawang board and lodging ang simbahan. <clears throat> kung may plano kang magsiselfon-selfon, wag mo na ngayon mga kapatid, lalabas dyan, patay na si Suriano, ganun ano, kasi nilalabas nila sa cellphone. Okay? Uh, wag mo na, matutokso kayong Manood yan. Ikatlo, kung may plano kayong makipagkwintuhan sa inyong katabi, sa na lang yan mga kapatid, pwede yan mamaya sa kainan. Ang ating gagawin, concentrate muna tayo sa salita ng Panginoon. Amen? Pagka tayo nananalangin, ang Diyos hindi nagdidisturbo sa atin. Pagka kayo nananalangin, kahit sampung oras pa, dire-diretso, walang Diyos po mga kapatid na haharangan ang iyong prayer. Ngayon, pagka ang Diyos ang magsalita, makinig naman tayo. Okay? So, yun ang ating gagawin, mga kapatid. Ang ating pong topic ngayon is my name written in the book of life. Sa Biblia, mga kapatid, lalo sa chapter 21 ng aklat ng Apocalypse, nabuksan ang maraming aklat and the books were open. Then, merong special mention. <coughs> Then, the other book was open, the book of life. Sino man ang nakasulat sa aklat ng buhay ay maliligtas. Lahat ng di nakasulat, of course, di masama sa kaligtasan. Sa Biblia, mayroong mga prominenteng mga aklat ating mabasa. Aklat ng kamatayan. Lahat ng taong di masulat ang pangalan sa aklat ng buhay kung nakasulat sa aklat ng kamatayan ay di hatol nga kamatayan. Ang isa naman, aklat ng alaala. In short mga kapatid, lahat ng inyong ginawa na mabubuti, di mabubuti, ating mga ginawa nakasulat sa aklat ng buha, ay aklat ng alala. Ang lahat ng maliligtas ay nakasulat sa aklat ng buhay. Pagdating sa langit, may tatlong mga surprises. Number one, sa kasama sa mga tao mo, sa, na, sa mga nagawa mo, bilang masamang tao, magtataka ka kung bakit nandun ka sa langit. Unang surprise. Uy, ano ito? Langit ito. Ha? Bakit ako nandito? Oh, buti nga. At bago ka nasa gasaan, ay nakapagsisi ka. Ano, maganda, no? Mabating good news yun, ha? Ah. Ikalawa, naglalakad ka siguro at gusto mong hanapin ang mga inexpect mo na sa langit. Panginoon, ano yan? Aklat ng buhay. O Panginoon, anong ibig sabihin? Lahat na nakasulat dito ay maliligtas. At ganoon nga, Panginoon, ang aming church elder, mabait yun. Pati yung aming pastor, napakabait yun. Tingnan ko nga, Panginoon, sa aklat ng buhay. Anong pangalan ng inyong church pastor? Dison po apelido. Dison, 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 O, D, A, B, C, D, E. Wala eh, wala eh. Sandali lang. Tingnan ko sa aklat ng kamatayan. Dison, ay ito, number one. <laughs> Ang in-expect mong nandoon, wala doon. Ito, ay Panginoon. Bakit wala? May nang labit, Brad, pwede bang ako na naman? Sige. Hindi ba ikaw yung kalaban ko sa lupa? Ninakaw mo yung kalabaw ko at baka, ikaw nga din eh, baka ko't kalabaw, ko, ninakaw mo rin eh. Mga taong hindi mo in-expect nandoon. Ito minahal at pinatawad ng Panginoon. Amen? Mga kapatid, ating isipin, ang atin bang mga buhay ay nakasulat sa aklat ng buhay? Yan ang dapat nating pagtuunan ng pansin, yan ang dapat nating pakaisipin, huwag na nating isipin yung ating kapitbahay. Backslider yan, nabuntis yan, madilim din niya nga alam na kung sino ang tatay. At saka siya mga magnanakaw, mga lahi. Mga kapatid, huwag na po yung maging business ng buhay. You know what? Ang ating business dapat ang atin bang mga pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay? And that is my priority. May mga taong lumapit sa akin, sabi, Pastor, bakit? Tulungan niyo po ako. Nalin, mapunta sa langit. Oo naman, matulungan kita, pero hindi talaga ako makatulong magligtas sa Diyos lamang. Pastor, talo ko sa iyo, mapunta na ba ako sa langit? Langit na ba talaga buhay ko? Bra, brother, sister, hindi ko masabi yan. Pastor, kayo dapat alam niyo. Ako pag sinisisi, sabi ko, sige, dinap, sobrang pungungulit mo, sasabihin ko na rin. Anyway, ang kaligtasan ay sa pamagitan ng biyaya nung ikay na nampalatay sa Diyos. Ngunit, tandaan mo ha, tayo maliligtas, hindi sa mabubuting gawa, pero ang mga ililigtas, may mabubuting gawa. Ang sabat, hindi magliligtas. Ang sabado, makapati hindi magliligtas. Eh, hindi rin magliligtas yung di ka kumain ng baboy at ni ay maliligtas ka. No. Pero ang mga taong ililigtas, hindi kumakain ng karamalduman. Ang sampung utos ay hindi tagapaligtas. Ano ba't sabi ng iba? Ay kung tayo naligtas sa biyaya, ba't kailangan pang sumunod sa utos? Bakit? Kung ligtas ka sa biyaya, labagin ang utos. Yun ba yung sinabi ng Diyos? Saan pa yung nabiyayaan ka? Lalabag ka? Kaya mga kapatid, sa mga nanonood po ngayon, ano po? Ito ang sabi ko sa inyo. Hindi po minamalit ko yung ibang sikta at diminasyon. Alam ba, Catholic ako. Lilipat ako sa Bonagin. Catholic! nag Walang Walang pinagbago. Bakit? Linggo, linggo. Labag Sabado, labag. Walang sampung utos, wala din. Kain ng baboy, kain ng baboy. May pinagbago? Wala. Kung mayroon man, karatula ng simbahan. Again, lipat sa Pentecostal. Linggo, linggo. Labag Sabado, labag. Kain ng baboy, may pinagbago? Wala. Lipat ka na naman do sa Baptist. Wala kapatid, pariho lang 'yan. Pero galing sa Baptist, Pentecostal iglesia, o kaya dati dan anuman, linggo, sabado na. Kaya na baboy, hindi na. Labag sabado, ngayon hindi na. Linggo, sabado na ko magsamba. Walang sa pungutos, meron na. Kumakain makain ng na karmaldumal, ngayon hindi na. Hindi lang karatulan ng simbahan ang nabago. Pati turo, aral, doktrina, buhay, pamumuhay, nagbago. Yun ang isusulat sa aklat ng buhay. Ito naman, wag natin puntahan yung iba. Sa 70 Adventist tayo. Noon nagmumura, ang Adventista ngayon nagmumura pa rin. Ay, walang pinagbago, karatula lang din. Dati-dati matampuhin, ngayon mas lumala pa. Hoy, grabe. Tomak mag-crucine, ang nabinyagan, 30, ang nag-backslide, 31, kasama ang speaker. Nako. May jakuno bang nagbabagslide? May elder bang nagbabagslide? May pastor din ba nagbabagslide? Ay, walang naman pala pinagkaiba. Pari-pariho lang. Pero mga kapatid, hindi ko sinasabing may nabalit kayo. Kung ang trabaho ng pastor ay pagsisermon, trabaho ng pastor dumalot manalangin at lagi na lang nagbabasa ng Biblia. Kung ang pastor na dapat maligtas, hindi pa naligtas. Kung ang pastor na dalangin na dalangin, hindi maliligtas. Kumusta na lang kaya kayong mimbro? Naisip nyo ba yun? Salamat na lang ang kaligtaan, lang ang kaligtaan sa gawa, kundi sa biyaya, ngunit ang mga nabibiyayaan ay merong mabubuting gawa. Is my name written there. Nangyari na ba mga kapatid, nagkaroon ng roll call? Binasa ang lahat ng pangalan, pero ang pangalan mo wala sa listahan. Halimbawa, senior citizen, tatanggap ng 8,000. Ang haba ng linya, 4 hours. Kasi dahilan sa COVID. Meron din bang gano'n sa inyo dito? 8,000 sa inyo, mukhang 20 hatang inyo, mas malaki. Ha? Magkano ba? 6,500. O bakit 8,000? Nabawasan ng one five. may sa barista mga kapatid sa amin. Nanawagan ng ganito, sabi niya. Ang akin pong mister, ang akin pong missis nagkasakit na hospital. Kailangan ko Panginoon, sabi niya. Sa kanya prayer pa sabi niya. Panginoon, kailangan ko po 10,000. Narinig ng ating diakono ang dalangin ng kapatid nito. Dinala sa simbahan at nagpromo, naglikom ng pera. Mababait ang mga kapatid. Tumulong nagbigay ng pera. Matulungin ba? Ah, oh, mga kapatid, nakapaglikom ng 9,500. At nung nakapaglikom, binigyan ng diya Brother, dinidig ng Panginoon, dinidig ng Panginoon, nakapaglikom po tayo ng 9,500. Sa halip matuwa, nagalit, ang hiniling ko sa Diyos, 10,000. Bakit 9,500 lang, inyo pang binawasan? Ang sama, no? Sama. Kasi 10,000 daw yung hiling niya sa Diyos, bakit binawasan ng 500? Mga kapatid, may mga punto tayo minsan mabubuting pakinggan. Pero malimit sa blay. Bakit? Ang ating gusto, langit, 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 langit. Pero ito lagi kong pinagdidinan ang ating practices makalupa. Tingnan mo. <coughs> Pagising, cellphone. Pero ang Biblia di pa nabuksan. Bago matulog, cellphone. ng airport, cellphone. Pupunta sa CR, kasamang cellphone. Kahit naliligo, tumulong ang cellphone. Pupunta pa kahit bumubula ang pangulo. <coughs> cellphone. Ay, nako talaga. Pagka naiwanan ng Biblia sa simbahan, hayaan mo, ililigpit lang yan ng caretaker. Pagka ang cellphone naiwanan, 45 mil, balikan natin, baka mawala. Ano ba talagang ating pinaghahanda? Langit o lupa? Kapatid, minsan, action speaks louder than words. Kung ano ang ating galaw, yun ang nababasa. Ang tanong, talagang langit ba, mga kapatid, ang ating tinutumbok o lupa? Tinan mo nung araw, Merkulis, nagsisimba. Bernes nagsisimba. Nagsisimba. Ngayon di na. May COVID pa. Dati rati hindi na -late. Ngayon, ubod ng pagkalate. Pagdating sa simbahan, pagupo agad sa upuan, parang may magic ang upuan. Pagupo, upo, hikab agad. Kagigising lang. Late pa. pagupo, upo, hikab. Paano mapuri mo ang Diyos niyan? Ito pa oh, hindi pa tapos ang dimension base, Ang isipan, uwi na. Pagdating sa iway, di bumabalik. Sa po, hindi ka tapat. Sa mga offering, hindi rin tapat. Pag-worship sa maga, di rin pala worship. Sa gabi, hindi rin. Pagbasa ng Biblia, hindi rin. At ang pagbabasa sa gabi, hindi rin. Hindi madalang hinin. Kayo raw maging Diyos, dapat bang dalahin sa langit yan o purgatorio, hindi pa rin karapat dapat. Kung mayroon man. Hindi pa kasali ang ugali niyang napakabantot. Sa Palawan, kapatid, sa kami sa Pantot, kay 3 kilometers kapatid, basta paborang ang hangin, nasisingot mo pa ang amoy ng pantot. Ganon kasaklap ang pantot. ang ating mga ugali, minsan di talaga madrawing. Sabi nga ng iba, di makain ng aso. Mabuti pang aso, nakakain. ang punto mga kapatid, mapastor ka man o di pastor, church member ka man, church officer ka man, under the foot of the cross of our Lord Jesus Christ, we are equally footed. In short, ikaw at ako, walang mas mabuti at di mas mabuti, lahat tayo makasalanan, pinatawad ng Panginoon. Amen? Now, ang aking hiling sa Panginoon, mga kapatid, ay walang iba. Ikaw, ako, pagka natin ng pabalita, isa lang ang magiging sambit ng ating mga labi, purihin ang Diyos sa buhay ng tao. Kapatid, <clears throat> Si Elder doon kami sa likod. Sabi niya, Pastor, alam mo, dalawang business ko pinanood yung inyo pong topic about the life and the resurrection of Jesus Christ. Pagbanggit pa lang niya sa akin, mga kapatid, hindi niya pa natapos yung sabi niya, kinikilabutan na ako. Bakit? It's talking about the life of Jesus Christ. It's talking about the sacrifice of Jesus Christ. It's talking about the death of Jesus Christ. And it's talking about the resurrection of Jesus Christ. And it was talking about the ascension of Jesus Christ. And it's talking about the coming of Jesus Christ. The question is, karapat dapat ba siyang mamatay? Ang sagot, no. Tayo ang iniligtas o siya? Tayo ang iniligtas, siya ang tagapaligtas. Bakit ba pagdating sa paglilingkod, napakatamad ng maraming sabarista? Pero kung nabagyuhan, nabahaan, na COVID, araw-araw, lalabas pa sa cellphone, please pray for us. Kasi na COVID. Mga kapatid, liban lang tayo magbago. Walang kwinta ang ating pagsamba. Liban lang na magbago ako, walang kwinta ang buhay natin. Kapatid, i-share ko muna sa inyo po ang mga ilang mga pictures kung ano ang aming mga activity sa Palawan. At least, para ito siyang pangsalbutang ulat. Okay lang po ba sa inyo kapatid? i-share ko sa inyo. Nakikita nitong na iba kong mga kapatid at mga kapatid natin sa ibang bansa. But I would like to share this one to you. Why? The last, the last command, the last marching order that Jesus gave into us was go and preach. We need to involve ourselves. Meron tinatawag mga kapatid na total involvement of our church members. Ano tawag noon? Members, ano yan? Total involvement. You need to be involved in the works of the Lord. Now, tingnan nyo ito mga patid. Sa lupang ito, may mga global crisis. Tama po ba may global crisis? Yes! Mayroon tinatawag political crisis. Mayroon tinatawag economic crisis. Lahat ng yan na sa lupa, ang masaklap sa lahat ng masaklap, pati spiritual crisis, crisis pa rin talaga. Dati-dati nagsisimba, ngayon hindi na. Dati-dati madalanginin, ngayon hindi na. Dati-dati palabasan ng Biblia, ngayon hindi na. Dati-dati nag-worship, ngayon hindi na. Dati-dati napakabahit, ngayon sumusungit na. Dati-dati matulungin, ngayon, bakit ako tutulong? Sila lang ba marangangailan ng pera? Tama yan? May crisis! Tama hindi! Ang sabi ng Biblia, look unto Jesus. Anong ginagawa ng ibang mga membro, mga kapatid? No! They were not able to look even to Jesus Because what they wanted really is to focus their eyes to human people. Why? Sabi ng Biblia, look unto Jesus. Anong tinignan? Si pastor, si elder. Ah, pastor namin, elder namin, mga pandak, ako matangkan. Sila pangit, ako gwapo. Ako mayaman, may sasakyan. Sila hindi. Wala nga pinag aralan ako doktor. O di ba mas magaling ako? Ba't hindi ako naging church elder? Kapatid, kahit ako kakarapat dapat, di talaga kita piliin. Tandaan nyo ito. Kung ikaw na may piliin ng Diyos, huwag kang tumanggi. Maraming sabarista natatanggi. Bakit? Madisturbo daw ang kanilang negosyo. Kapatid, pag pinili ka na Diyos, huwag kang tumanggi. Pag di ka naman pinili na Diyos, huwag mo namang isiksik ang sarili mo. You are not a blessing. We are not serving for popularity. We are not serving on that jury because we wanted to be what? Popular to anybody else. This is not about us. It's about the master who died for us. Tandaan po natin yan mga kapatid. A spiritual crisis. May tinatawag spiritual dryness. Ano yung spiritual dryness, mga patid? Gusto niyo po bang malaman kung anong dry? Ito yung dry. Pag di na nag-worship, di na palabasan ang Biblia, hindi madalanginin, hindi pala samba, hindi tumutulong sa gawain ng simbahan, hindi sumasama sa Bible study, ni sumali sa mga gawain pang loob labas ng simbahan, ito ay mga palatandaan ng dryness. Alam niyo anong gusto ng dry? Pagkasabado, late. Pero sa barista naman kasi, simba. Opo, hikap. Ah, oh, tapos na. Uwi. Eh, bakit? Tapos na eh. Sabi na uli. Balik. Bakit? Sa eh. Tapos na. Ah, balik na naman. Tumanda ng may lupa, patay. Di man lang napakinabangan. Yan yung mga dry. Nakuha yung punto, kapatid. Now, kailangan pa ba may pastor dito? Mga kapatid, tulungan natin na simbahan. No! I will tell you, my brothers and sisters in Christ, huwag niyong hayaan ng pastor at elder. Araw-araw na lang, sabah-sabah doon na lamang nagpo-promote para tulungan simbahan. Dapat ugat, dapat ugat natin. Tayo Pastor, Ilder, ano po ba ang pwede kong maitulong sa gawain ng Panginoon? Kung lahat tayo mga kapatid, sabihan ko kayo, hindi mahirap mag-Ilder at mag-Pastor. Bakit? Lahat nakikipag-involve. Naku mga kapatid, dapat tayo tumulong sa gawain ng Panginoon. Ito masabi ko sa inyo. Ang ating registration sa Palawan, nag-umpisa lang kami sa 1 watt. No, pumunta ko sa NTC para kumuha kapatid ng license. Anong sabi sa akin noong head nila? Pastor ka ba talaga? Opo. Ba't ka nagsisinungaling? Sir, hindi pa ako nagsisinungaling. Sa kamakita, registration, one watt. Sabi ko, sir, one watt lang talaga eh. Anong brand? Nung binanggit ko sa kanya, mga patid, sabi niya, a ah, one watt lang nga yun. Nag-broadcast kami ng one watt. Tuwang-tuwa na ako, brother. Bakit isang kilometro na ang makarinig eh? Oh, kita mo, isang kilometro, tuwang-tuwa na ako nag mo na koro araw sa isang kilometro. O isang kilometro kapatid, baka limong bahay na rin yun. <clears throat> Naging 500 watts. Sabi ko, Panginoon, sana mapalakas pa ito. E, ito ang nangyari. Noong ako, mga kapatid, ay eh, nagturo isang panahon noon, araw ng Sabado. Ba, may fortuneer, Nagparada sa harap ng simbahan. Alam niyo nangyari? Sabi agad, nandito ba si Pastor Dizon? Mga kapatid, pagka hinahanap ka, huwag ka agad sumagot, baka ika'y papatayin. Bakit naman po? Kasi gusto ko siyang makausap. Ano pong dahilan at gusto niyo po siyang makausap? Sandali lang muna. Parang nabubusisan kita eh. Ikaw si Dison no? Ay, alam mo nang sabi mong, ah, parang hindi. <laughs> hindi naman pwede yun. Ako nga po, anong sadya? Alam mo, Pastor, <clears throat> ako'y nakinig sa inyong programa. Pwede matingnan yung registration. Sabi ko, intisi siguro to. At nung pumunta mga patid, sabi niya, ah, ito pala yun. Ilang watts ito, Pastor? One, uh, 500 watts po. Kung magiging 1,000, mas marami bang makakapakinig ng pabalita ng Diyos? Opo, kapatid, sabihan ko kayo, ang Baptist church member nagbigay ng 190,000. Wow! Di ba? Wow tayo! Pero wala pang sabarista nagbigay ng ganon. Baptist yun. Ito masaya pag, pagpunta ko ng Puerto Princesa, ang Muslim mga kapatid sabi, ay ba pastor, ako ba isang ano ba ako? Muslim ba ako pero nakinig ba ako sa programa mo? Alam mo pastor, gusto ko ba magbigay ng pera? Muslim kapatid nagbigay ng 5,000. Iglesia ni Kristo nagbigay ng 10,000. Kung ang gawain ng Diyos, hindi tutulungan ng bayan ng Diyos, gagamitin ng Diyos ang intel, nakakahiya lang. Bakit? Nandito ang sabarista. Alam niyo kapatid, minsan tayo, malaking problema natin eh. Gustong pagpalain pero maramot. Saan makita Nang maramot ikakatuwa ng Diyos? Alam nyo ba ang pagbigay ni Kaput, mga handog, ito ay antidote, gamot ito ng Diyos sa tao mararamot? Kasi walang maramot makarating sa langit. Nalang sa langit. Nalang yung chapter ito, ay isang taong binata. Panginoon, paano ako makapunta sa langit? Ibinta mo ang iyong mga rarian. Ibigay mo sa mga mahirap. Pasanin mo yung cross, humunod ka sa akin. Kita nyo ba din? Ang pera, ari-arian, ibinta, ibigay sa mga tao. Tapos papasaan pa siya ng cross. Susunod sa Panginoon, hirap lihatan ito. Baksak ang balikat. Bakit? Ang taong ito'y totoong mayaman. Kapatid, hindi masama ang maging mayaman. Pangit nga kung mahirap eh. Pero kung ikay maging mayaman di naglilikod sa Diyos at ikay mayaman, ikay malapobre o malap, ano yan, matapobre na klase pagkatao at wala sa paglilingkod, dinabaling mahirap. Pero nasa Panginoon. Amen? Dryness. Espiritual dryness. At hindi lang yon. Pagka nag-dry, ang kasunod, drought. Bitak-bitak na mga kapatid. Now, tanong ko sa inyo, bakit po ang spiritual ng tao bitak-bitak at wala na po ang kasaganaan? Simple lang. Pagka ang tao walang vitamina, walang minerals, walang tubig iniinom, walang pagkain, ang mangyari, dry. Ano mangyari? Drought. Ano mangyari? Mamamatay ang lahat ng itatanim. In short, walang buhay. Walang worship. Walang basa ng Biblia. Di madalanginin. Walang Merkulis, walang Biyernes, late sa Sabbath school, di tapat si kapot mga handog, hindi tumutulong sa gawain. Yan po ang mga techniques kung paano po niyo magbox, kung paano po kayo magbox ladder ng mas madali. Bakit? Kasi yun ang gawain ng mga hindi tapat sa Panginoon. Mga kapatid, ako'y naniniwala na ang Diyos ay nasa ating kalagitnaan. Amen? Ito'y mensahe ng Diyos hindi para lang sa inyo, sa totoo lang po para ito sa akin. Para ito sa atin. Hindi nyo ba alam? Isa sa pinakamahirap siguro maligtas mga ngaral. Bakit? Tingnan nyo ang daming mga ngaral, pero mali ang aral. Tama? Ang daming preacher, pero ang pinipreach mali. Ito naman, nagtuturo ng tama, matampuhin naman. Nawawala din. nagtuturo ng tama, pero mayabang din, nawawala din. Naku, mga kapatid, nakakalungkot, nakakatakot, pero yan ang reality. Totoo nga, ang tao kaya iligtas ng Diyos, pero ang tao hindi maliligtas. Hindi sapagkat di kaya ng Diyos iligtas, kundi ang tao ay lang sumunod sa paraan ng Diyos ng pagliligtas. Spiritual drought. Anong taon niyo, mga ta kapatid? Bankruptcy. Pag spiritual bankruptcy, kapatid, tandaan po ninyo yan. Maraming mga tao magagalit sa isang bank kung nagsasara. Totoo hindi. Totoo yan. pagka ka spiritual drought, spiritual dry, spiritual bankrupt, nakakalungkot. Ito ang dapat mong gawin. Strengthening your relationship with your God. Kapatid, wala niya pinagkaiba sa mag-asawa. Kung ang mister hindi na kinakausap ang misis, tapos yung kapitbahay na pangit, pangit ang kapitbahay, pero laging kinakausap si misis. Ang tingin ni misis sa kapitbahay na pangit, para na rin si Terso Cruz. Bakit? Mabuti ka pa, nakakaunawa sa akin, kinakausap ako. Ang mister ko, lagi lang talagang busy. Magdang huli, maging kabit na. Kung ang misis at ang mister, ganun mga kapatid, lack of communication. To tell you, walang pinakaiba sa isang tao. Pagdating sa simbahan mga kapatid, walang kaibigan, dry na dry, malamang mawawala sa pananampalataya. Anong tawag niyan? Apostasy. Ganon po ang mangyayari. Strengthen your communication with God. Strengthen your faith with God. Strengthen your service with the Lord. Now look at this. <clears throat> Sabi ni Sister White, Ministers of other denominations. Anong ibig sabihin? May mga pastor sa ibang denomination. Tama po ba yun? Sa Palawan, mga kapatid, ako po ay naging isang deputy or regional director ng Region 4 Dasby. At ito po yung Mi Marupa. Mi is Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Lima po itong malalaking probinsya. Kasi ang Mindoro na dalawa na eh limang malalaking probinsya. Under me, mga kapatid, ay merong 495 pastors. At yan po ay galing sa Baptist, Pentecostal, Jesus, Mormon, may iglesia, may iglesia ni Kristo kasing naniwalang Diyos, meron ni iglesia ang dinaniwala sa si Kristo Jesus, Diyos. May mga aglipayan at iba pa. Nakakatuwa, kapatid. Bakit? Palibasi ako ang kanilang regional director, pagkaroon ng Sabado, share mo na ako sa ating simbahan. Pagkaroon ng Linggo, doon naman ako sa kanilang simbahan. Sabi ng aking anak na bunso, six years old, Papa, ano ba talaga tayo? 70 Adventist o ano nga ang reliyon ng ating pinuntahan? Hindi na rin maintindihan niya ang ating reliyon. Kapatid, sabi ko, pribilihiyon ng bawat manggagawa ng Diyos na pagka may nag-invite sa inyong magsimbah at magiging speaker sa ngalang simbahan, ito ang sabi ni Sister White Evangelisms 562, paragraph 1, sabi niya, draw near to ministers of other faith. Ano ang ibig sabihin? Puntahan mo rin, kaibiganin mo, magsalita ka. Bakit? kung nabautismuhan nga ang buntot, membro, at nagiging pakipakinabang, lalo na kung pastor pa ang nadala sa pananampalataya. Amen? Sabi ni Sister White, remember them. Now, di ko nabasahin yan mga kapatid. Ito pa. Importance of working for other ministers. Letter 72, to 18, 1899, 1899 then 562, paragraph 3, Book of Evangelism. Sabi niya, our ministers are to make in their, ano daw? Special work to labor for ministers to none is day. Nasa spirit din po pala yan. Pero ang nangyari malimit, hindi po natin napapangaralan ng mga pastor kasi magkadikitan lang, dibati na. Ano, dibati tayo? Hamuna na, na alman, ano? Hamuna na, na naman. Pero mga kapatid, ang totoo niyan, hindi man tayo nangahamon, pero dapat tayo, wag din namang tumalikod, dapat tumayo kung anong katotohanan. We need to defend because we are the defenders of faith. Ang sabi dito, if this is done, there are many ministers now preaching error. Mali ang mga itinuturo. Who will preach the truth for this time? Marami mga tao, mga kapatid, sa ating kapanungan nilang nga, pero hindi na makatutuhanan. Ang katutuhanan kanilang narinig ay kanilang makinakalimutan. Ang mga ito ay nakakalungkot. Bakit? Nakabig ang maraming mga tao, mali pang landas na kanilang patutunguhan. Isipin mo, ang baboy makain na, pagdating sa Isaiah, i-imperno pa? Oh, uh. Sabi daw, linggo ng araw ng pagsamba, kasi nung namatay daw si Kristo, wala na. Ay bakit ang mga apostolos nangilin pa rin? Ang tawag niya mga kapatid, common sense, at saka sense of the common. Hindi yata totoo. O, kung ang sabat wala na, bakit pagdating sa langit, sabat pa rin? Ay kung sabado ang pagsamba doon at sa lupa linggo ka, pagdating doon sa langit kapatid, talagang maliligaw ka. Bakit? Limang araw ang pagitan ninyo, Monday to Friday. Sabado dito, dito ang linggo. Hindi po pwede yun, kapatid. Na isang bagay pa. Sabi ni Sister White, <clears throat> lastly, speaking in other churches. Sabi niya, you may have opportunity to speak in other churches. Sandali mga kapatid, mabilis po ba ang aking pagsasalita? Nasusundan lang po ba? Kasi mga kapatid, pagka pinagpapawis, pinagpapawis ako, ay mayari mga kapatid, ay bumibilis yung salita ako. <clears throat> okay lang po ba? Nasusundan lang po? Mga kapatid, sinubukan ko na rin pong dahan-dahanin. Humihikab ako. Honestly po, inaantok ako. Naintindihan naman kaya? Oh, salamat, nakakaintindi. Ano pa kinabang na salita ko dito, di naman naintindihan. Upo na lang, closing song tayo. O oh, Kung naintindihan, praise God. Sabi po dito, speaking in other churches, you may have opportunity to speak in other churches in improving these opportunities. Sabi niya, remember the words of the Savior. What do I mean with this? We need to share, we need to preach, we need to tell them about the truth. I was invited once, sa isa pong simbahan ng Bunagin. Actually, hindi naman. Three times na after all. Ito kapatid ay simbahan ng Bunagin. Ito yung church pastor. Ang pangalan niya, Pastor Baltasar R. Agbunag. Ang pastor nito, ang siyang nagpaliwanag sa kanya mga church member na meron tayong speaker. Seventy Adventist pastor. Lakihan ang mga mata ng mga mimbro. Ha? Pastor ng Seventy Adventist sa magsisermon. Pinakilala ko mga kapatid. Isang panig lang po ito. Meron pa yan dito. Tanong ko sa inyo, marami bang membro? Actually, marami pa sa atin. ito masaya. Ako ang speaker. Nagsalita ako, ako yan. Medyo bata lang ng konti. At medyo mas pogi lang siya ng konti diyan. Alam niyo, mga patid, nung ako po'y nagsirmon sa kanilang simbahan, alam niyo kung nung topic? Sabado, kautusan, huwag kumain ng baboy, true church. Sabi ko, kung makinig man kayo hindi, magalit man kayo sa akin, basta nasabi ko na. Good news! Pagbaba ko, mga kapatid, tuwang-tuwa ko. Bakit? Sabi pa sa akin, Pastor, next Sunday, pwede bang bumalik ka para mas malino pa? Nakatatlong linggo ako mga patid. Ito masaya. Nag-church board sila. At sabi, pastor, kaisa namin. Pwede bang mag-church pastor ka namin? Maging church pastor ka namin. Nag-collect sister ng offerings. Ang tawag nila, love gift. Nung binilang ko, wow, malaking pera. Sabi ko, isip ko lang, sino kayang gusto magpasermon pa? <coughs> Ay, hindi ko tinanggap yung perang yon mga patid. Alam po ninyo, ang mga taong ito ay biniro ko. Sabi ko, iba kayo. Pagkatapos sermon, binibigyan nyo ng pera. Kami iba eh. Pagbaba namin, nasusulisitan kami eh. Hindi, lang yung mga Wala yan dito, wala yan dito. <coughs> ang point ko lang mga kapatid, kahit sa Pentecostal, sa mga Baptist, UCCP, pagka ako'y pumunta, ang pare, bago magmisa, nagsasalita ako. Yung pong aglipayan, bago magmisa, ako mga kapatid nagsasalita. They become my friends. At alam po ninyo, Nakakatuwa. Ang aking ko, lahat doctrinal. No, ako na sa United States of America sa Georgia, mga kapatid. I was invited by the Black Baptist Church, and then I was talking about Daniel 2, about the prophecy. Alam niyo sabi nung ni Pastor John Ball, you know what, Pastor? We would like to invite you. We want you. We want you to be our. Uh, uh, we want you to be our church pastor in this church. Alam niyo kapatid sabi niya. Then the salary is five thousand dollars to start. Ba magalaki-laki pera na yun, mga kapatid? Magkano na yon? Kasi 52, 53 by the time, ang exchange. So, kung 5,000, nasa mga 250,000. Talo mo na ang manager ng BDO niyan, mga kapatid. Yeah? Talo mo na si Duterte. Magkano lang sweldo ni Presidente Duterte? 100,000? 200? Bagay, mas malaki naman yung kanilang merinda kaysa sweldo. <clears throat> Alam niyo, kapatid, ito ang tua ko. Bakit? nakakatuwa. Kasi mismo ang mga taong ito, sa akala kong hindi sila tatanggap, tumatanggap. Ito ang nangyari. In-invite din ako mga kapatid dito mga bishops. Actually, ito Baptist, ito Baptist, ito din po Pentecostal, ito Baptist, ito po ay uh, Fort Watts. Bishop, itong mga ito, tinawagan ako. Hey, Pastor John, yes! Would you mind to come over here? Nakapunta si Brother Johnson mga kapatid sa dampa ito. Alam nyo nangyari? Sabi sa akin, dito, Pastor, yes, nakikinig po kami sa programa niyo sa radyo. Sabi na niya, sabi na isa, pwede bang makatikim naman kami ng happy sabat? Sabi ko, makatikim ng happy sabat. Sabi ko, ano bang gusto mo, Bishop? Kainin mo, nguya-nguyain mo, o ano bang gusto mo dyan? Sabi niya, no. Ang ibig sabihin ko, sa isang buwan, makapagsamba malang sa isang araw ng sabat. Ah, ibig sabihin mo, magsisimba tayo araw ng Sabado? Once a month? Oo naman. Sabi niya sa akin. Sabi ko naman, Eh, sino makinig? Sabi niya, kami. Ay lima lang kayo. Mga church members pa namin, dalahin. Di na lang, mga kapatid. Nag-sermon ako pa pagkasabado. Ang dami kayang church members na dumating, nasa 500. Amen? Si Mrs. ko ang nag-special song. Ang intindi ng iba, iba na siguro ang reliyon ng ni Pastor Dizon na ito. Mga kapatid, alam po ninyo, nakakatuwa. Kasi ang mga taong ito, every second Sabbath of the month, doon po ako nagsisirmon. Dinala ko ang mga kabataan, umaawit tulad kanila, umaawit mga kapatid. Tuwang-tuwang kami. Good news! Sila pa ang nagpapakain sa amin na panangalian. Ang kakain, ang mga sabarista. Ang naghanda, born again at Pentecostal. Pero itong sabi ng mga pastor. pastor, Pastor Jong, yes. Yes. Itong dito, karmal dumal. Itong dito, pwede itong makain. O oh, pastor, alam mo naman pala karmal dumal. Sabi niya, hayaan mo, darating dito sa puntong yan. <clears throat> kapatid, ang mga politicians, ito po ay billionaire yung tao to eh. Bakod pa lang mga kapatid. 15 million na bakod pa lang. Eh, ay ano nga eh, yung mansion eh. Ito yung aming dating mayor, si Mayor Edward Hagedorn pinagpapag-pray niya ako mga kapatid. Pastor, pwede mo ba kami pagpray? Pinagpray ko sila. Ito Baptist, a again, Baptist, Pentecostal, ito Baptist. Adventist. Magkatunog ano? Baptist, Adventists. Basta may tist mga kapatid. Sabi ko sa kanila, kasi mga sakop ko mga ito eh. Itaas ninyo yung mga kamay, pagka itinaas ko at sinabi ko, iangat nyo. So ito siya, doon kay Hagidorn. Itong isa, ito mga kapatid, under to kay yung uh, Si Kabinay, kabina ito eh, pamangkin ni Binay. Ito naman, anak niya ito, ito naman may tatay nito, ito naman ang kapatid na nag -pray. Engineer ito at the same time, pastor. Alam niyo nangyari mga kapatid, nag kami. Umiyak din ang mga mata ng mga mga taong ito. At niyakap ako ni Hagidorn, sabi ni Hagidorn, Pastor, feel na feel ko talaga yung prayer mo. Nakita kami uli mga kapatid, pinag ko siya. Alam niyo, ang prayer mga kapatid, <clears throat> kumuha siya ng sobre, Pastor, sa inyo po ito, 20,000 yan. Ay, Mayor, sandali lang ha. Ang prayer po ng 70 Adventist, hindi binabayaran. Ay, hindi naman to bayad para po to sa inyong kabutihan. Pinag-pray ako. Ah, Mayor, okay lang po. Pero ang totoo noon, mga patid, wala talaga akong pera. Alin niyo tayo mga Pilipino minsan, mayayabang at sinungaling eh. Ang tiyan, Brad, kain na tayo. Busog pa po ako. Bradley na, kadali katayo. Okay, kaya kaya busog pa ako eh. Pag-uwi sa bahay, bakit hindi ba ako kumain ng Ang nasa isip ko makapatid, hindi ko tanggapin. Pero sa kabilang isip naman, wala kang pera. Tanggapin mo. Mayor, decision ko po, hindi ko matanggap yan. Pastor, malinis na pera yan. Pera ko yan. Alam ko namang malinis yan, Mayor, pero hindi ko po matanggap. Bing, bing! Sabi nung mayor, yung sekretary niya si Bibilin kasi, bing ang pala, kasi bing ang pala. Sabi niya, bing, mo mga isang sobre na 20 mil, parang gawin natin 40. Ah, mayor, okay na po yung, okay na po itong 20 mil. Okay na po ito. <clears throat> Noong nagpapanglagayan na kami, mga kapatid, kasi kinuha niya akong spiritual advisor, nangyari, mga kapatid, sabi ko sa kanya, mayor, kailan ka magpa-pray uli? <clears throat> sabi niya, okay, oh, kita mo, kita mo, kita mo. Naging close friend natin. Sa palagay niyo mga kapatid, ang mga politisyan gustong maimperno gusto rin maligtas? Why don't we spend time with these people reading and then studying with the Word of God? Spend time with these people. Ang ating bang mayor dito, may 70 Adventists dumalam may pag man lang. Ang ating governor, mga kapatid, sabihan ko kayo, ang mga taong yan, ni mapasok malang mga kapatid ng tulo ng kandila o ng chinelas na sinindihan kapatid. Ayaw yan. Bakit? Masakit. Mas more kung imperno. They need salvation also. Amen? Kailangan natin silang dalawin. Ito mga kapatid, ang tawag dito, Philippine, uh, uh, this is a values permission. This is a values permission mga kapatid. Ito bishop, ito bishop, ito bishop, mukhang bishop. Ang mga taong ito, ang speaker, ako. Praise the Lord. Ito mga kapatid, ay lumapit sa akin, ito yung mister niya. Anong sabi niya? Pastor Jong, yes! Alam nyo, nag board na kami na ang pagsambang linggo, papalitan na namin ng Sabado. At approve na po yun. At alam nyo, Pastor, hindi na po kami kumakain ng baboy. Sabi nito, mukhang mag-70 Adventist ka na nga yata. Sagot naman ng mag Ay ano pa ba naman? Ay puro naman mali-mali ang linggo. <laughs> Tanyo, pati, <clears throat> mismo sila nag-uusap. At nangyari, mga kapatid, <clears throat> Kinuha akong speaker sa International Youth Ambassadors. Dumating yung mga taga-Korea, taga-Amerika, dumating mga kapatid, ang mga taong ito galing sa iba't ibang lugar. Nagpa-picture sila. Kami hindi makapagpa-picture eh. Si Mrs. gusto magpa-picture eh. Ang dami eh. Nangyari mga kapatid, no, ako'y nahigay-higa na nagpahinga ang sabi sa akin, Pastor Jong, yes, na pagkaisahan ng lahat ng mga pastors at ng mga pari dito, ikaw ang guest speaker para sa International Youth Ambassadors. Kailan po yan? Ngayon na! Pambihira na kayo tumawag, pastor eh. Anong isuot ko? Dress to kill, sis to die. Yung sinabi mo ba? anak <laughs> ah, nagsuot agad ako na mapatid ng usi barong kaysa isang usi barong. Mapunit, ma malapit mapunit sa so sobrang madali nangyari mga kapatid. Ang dapat kong isermon, ang akin dapat sabihin tungkol sa Mother Earth, pero ang aking sinermon, ang may-ari ng Mother Earth. Isang oras at kalahati, dapat 30 minutes lang. Eh sabi nung mga galing sa Korea, Sir, would you mind to continue even one hour more, more please? Eh di, isang oras at kalahati. Itong masaya. Dati-dati, makipagsiksikan kami yung picture. Ngayon, ang mga galing sa Korea, galing sa Amerika, sila na ang aking mga kapatid background. Ako ang nagpapicture. Uy, sabi ko, iba talaga ang gawain ng Panginoon eh. Iba talaga mga kapatid. Kung atin pong titingnan mga kapatid, ang Diyos ay inilalagay niya ang kanyang mga anak na may mga puso at isipan na gustong tumulong sa gawain sa ikaliligtas ng kanyang iba pang mga anak. Yun ang tama. Eto, nagkaroon din ng Bishop conference sa Palawan. Ito yung nangyari ng 2018, mga kapatid. Ang good news, mga bishops, galing sa iba't ibang sikta nagpa-picture sila, mga kapatid. Alam niyo kung ano nangyari? Ako in-invite sa three days. Ako, three days. Ako ang speaker. Bishop conference, seminar nila, Adventist kapatid ang speaker, ang akin na magsabi, kung ako new speaker, ayaw makakita ng leksyon. Ay, pastor, vegetarian tayo. Ang galing, ano mga kapatid, no? sila ang bilis na mag-vegetarian. Ang sa barista, 30 years na nagplano, hanggang ngayon, di pa rin vegetarian. Sa basculation pa natin yan. Sabi pa nung Buando doon sa Cebu, alam mo, Pastor, gusto ko talaga mag-vegetarian. Pero kung makita ko yung legs ng chicken joy, ah, malibat ba ko, malibat. Naduduling daw siya, naduduling. <coughs> Mga kapatid, sabihan ko po kayo, nakakalungkot, pero yan ang reality. Lagi pang magbasahan ng aklat ni Ellen White. Ah, hanggang basa na lang, wala pang aksyon. <clears throat> nangyari mga kapatid, in-invite din ako ng mga kaibigan ko mga pare, nag-Bible studyhan po kami. Alam niyo pati nung nag-Bible studyhan kami, natapos kami alas 3 imidya ng madaling araw. Nung nagkaroon ordination ng mga pare sa HASS, Holy Apostles uh, Senior Seminary, mga kapatid, nangyari, ako ay kanilang in-invite sa kanilang ordination. Ang maganda, pinasalita pa ako. Ay di, sabi ko, ito ngayon kitang kita talaga nila ako. Ito yung ating pe-persecutin. Sabi ko naman, isip ko, alam ko na kung sino mag-persecute. Kita ko ng mga mukha eh. Alam niyo kapatid, nakakatuwa. Tuwang-tuwa silang magpa-picture sa akin. The only 70 Adventists na nakapasok dito, tapos sumama pa sa ordination ay dumalo. Ako ito ang tuwa mga kapatid. Ang mga ito ay nag-request. Alam niyo ang sabi nito? Ito yung pare galing Davao. Sabi niya, Sana Pastor Jong, napag ang ating pagkakita. Sana pastor kami ng Seventy Adventist, hindi pari ng katolik. Sabi niya mga kapatid, bakit? Seventy Adventist lang bang gusto maligtas? Gusto rin kaya nila? Yan ang totoo. Ito mga kapatid, tinawag kong lahat ng mga pastor sa buong Puerto Princesa City. 125 pastors ang dumating mga kapatid. Actually, pagka dating na tanghali, mga 150 na kami. Ang mga ito, hindi ito natutulog opening prayer po yan. Yeah. <coughs> Ito, sabi niya, parang nila, son. <coughs> Pero actually, mga batid, nanalangin yan. Ito yung si Pastor Angel Sabachera, waray-waray, galing pong takluban. Nag-Bible studyhan kami, mga batid, umabot kami ng last dose ng madaling araw. Sabi niya, Pastor, kung ako may lilipat ng religion, alam ko na, 70 Adventist. Itong isa, mga kapatid, si Warren. <coughs> si Warren, sinama ko mag-Bible study sa Bunagin Pastor. Life Church. <coughs> Ang nangyari mga kapatid, nung nag-Bible studyhan kami, oras ang aming Bible study, umpisa kami ng 8 media sa opisina nung pastor na yon. Malaking church niya mga kapatid. Siguro ito mga, siguro mga 15 times ang laki nito. Malaki ang simbahan nila. May paaralan pa sa likod. Ang nangyari, mahal ko mga kapatid, pagkatapos kami, kasi natapos kami ng mga alauna yung ng hapon eh. Umpisa kami ng mga 8, 8 o 8.30. Sabi nung pastor, senior pastor, alam mo pastor Warren, yung Warren mga kapatid, Baptist yun. Alam mo, Pastor Warren, kung ako may lilipat na at tawagin ako ng Panginoon, alam ko na kung sino at saan ako lilipat. Sabi ng Baptist, alam ko na, Baptist ka na talaga lilipat. Sabi, hindi. Eh saan? Sa 70 Adventist. Ay bakit, Pastor? Ang 70 Adventist, hindi malapit sa katotohanan. Talagang nasa katotohanan. Tayo, malaki pang babaguhin ng Diyos sa atin. Ang linggo hindi naman tama. Sabi niya, paano mo na laman na Sabado? Ay nabasa ko yan sa Great Controversy, binago lang ng tao pala. Kaya mga dakila ang gawain ng call for mga kapatid. Amen? Sabi ko nga sa mga iba, mag full time. Kung ayaw mag full time call culture, ay mag part time. Kung ayaw mo mag part time, sometime. May mayabot man lang. Amen? Nangyari mga kapatid, sila po ay ating inipon. At alam niyo kung saan yung ginawa yan? Sa non-SDA Pastor Seminar at Palawan Adventist Hospital Church sa simbahan natin mismo. Yan ang ating registration kapatid na 1 watt naging 500. Tumulong ang Baptist naging 1,000 watts. Kapatid, kailangan po nating tulungan ang gawain ng Panginoon. Tulang limbawa, ito pong ating pong pag-aralan natin. Kailangan mga kapatid, tulungan. Tayo, gana lang natin, masaya lang tayo nagbabasa at nanunood. Pero yung pinanunood mo, talagang hirap na sa hininga kasi siyempre, Ilaw pa lang, lalo tigit nung nag-COVID, magkano yung bayarin ni Brother Johnson, kapatid? O mil! Ay, mabuti sana kung may swildo. Wala eh. O may technician ka pang dalawa. Ang dami pang taong kasama niya. Pero mga kapatid, sinusustain ng Panginoon kasi alam nyo, ito ang totoong self-supporting ministry. Let's, let's help. Let's help. Yan nga ang sabi ko eh. Pagka inyong mga pastor wala ng bigas, magdala ng bigas kung marami kayong bigas. Kung inyong pastor walang pera, bigyan nyo rin. Akala kasi ng iba kapatid, ang pastor malaking pera. Ito masabi ko sa inyo, mga babaeng dalaga, kung gusto nyo mag-asawa na pastor, mag-isip kayo ng sampung bisis. Yeah! Ang pastor, ilipat na kung saan, ang sweldo, alanganin pa. Isipin nyo kung ang pastor makumpisa merong 20,000 pesos. Magkano kainin ko? 3,000. Mrs. ko, 3,000. Ay, kumapalaki pang kain, 5,000. O 3,000, 3,000. Ang tatlo namin anak, 3,000, 3,000. Magkano ninyo mga kapatid? 15,000. Kain pa lang yun. Ilaw, tubig, may katulong kami mga kapatid kasi si Mrs. Kawawa naman. Ito mga kapatid, mangyari. Pagka maliit na bata, mas magastos, tama. Education pa nila, pamasahe. Mga kapatid, ang alam ng mga, alam ba, ang iyong church ay mayroon 15 churches ang district mo. Kung nag nagbayanihan at ang elder dumukot, ikaw ang pastor, mahiya ka rin di dumukot. Tama. Ay 15 times kang dudukot kasi 15 churches eh. Wala ka ng pang Jollibee. Wala ka pang billing brief. Ubos. Nako mga kapatid, sabi ako, di. 14 years akong ganyan. Araw ng linggo, family day. Siyempre, nagbani, bay ang bayan niya ng church linggo, tama? Alam mo ng pastor patulog-tulog, paduyan-duyan. Tapos ang member mo doon ay grabing pawis. Mahiya ka naman, pupunta ka rin. Lunes kapatid ay araw ng pag-aaral. Pastor, pastor, ano yon? Si nanay, mamamatay na. Isa dumating, si nanay, patay na. Saan sa dalawa unahin mo? Mamamatay na, patay na. At kung di mo mapuntahan, lahat naman ay nagtatampo. Lahat ng bimbro, gustong dalawin ng pastor. Pero ang pastor, hindi malang nadadalaw. Ay, eh, siyempre, dalawin kami ng pastor. Bakit? Kami ang tupa eh. Tupa daw sila. Bakit? Anong tingin yun sa pastor? toro Kapatid, let us support our pastors. Let us love our pastors. Let us understand. Isipin mo, sa distrito, pinagalitan ng LDR, pinagalitan pa ng church board, pinagalitan panang ng missus pagdating sa bahay. Wala pang maluta kaya malimit anak ng pastor, ayaw magpastor. Bakit? Nakita nilang kahirapan. Anong gusto? Doktor. Anong gagawin? Magpa-Amerika. Yun naman talaga. At marami pa tayong marinig. Mga anak ng pastor, ikapu at banal naman saan ang kinakain ng mga yan. Bakit ka pili yung mga batang yan? Kaluluko. Kapatid, sabihan ko kayo, the most neglected family is the family of a minister. Isang bata, five years old, tinanong ang nanay, Mami, si daddy anong trabaho? Personal ministry director anak. Ano yun? Mayong siya yung nasa taas. Ganun ba? Mami, ano ba si daddy? Seventy Adventist din ba siya? Sa barista rin ba? Oo naman, pastor nga eh. Ba't mo natanong? Kasi hindi, pa na, hindi ko pa nakitang sumama sa atin magsimba. O kita mo yan? Mabuti pa yung karpintero. Pagka Sabado, dalang misis, dalang mga anak, simba. Pero ang pastor, layas doon, layas doon. Misis, maiwan ka sa mga bata. And that's reality. Lalo na kung presidente ka. Proud ang mga church members na madalaw na presidente. Ang, ang meetings kayang presidente kapatid. That's why we need to understand our workers. We need to love our pastor, support them. South Central, Ang tawag natin dito, South Central Luzon Conference. Pray for your pastors, layman, corporate church, evangelists, missionaries, teachers, sa ating mga doctors, nurses, mga kapatid, sa ating mga medtech at iba pa, mga frontliners. Lahat ng yan ay dapat isama sa dalangin. Hindi tayo dapat, mga kapatid, magchismisan at iba pa. What we need to do, we need to combine our effort, share the good news of salvation, save more people for the kingdoms of God. That's the thing that we need to do. Ito mga kapatid. Dusi ka mga pastor, nagpulong sila. Anong ginawa nila? Sabi sa akin, Pastor, mag kaming dosing mga pastor, tatlo dyan mga kapatid bishops. Anong gagawin ko? Mag Bible study tayo. Turuan mo kami kung ano ang 70 Adventist. Kapatid, nag Bible study ako sa mga evangelical pastors. Amen? Itong dalawa dito, bishop ito. Itong isa, bishop din. Ang mga taong ito, mga kapatid, gusto rin mga ligtas. Narinig din ng ibang grupong evangelical. Nagpa-Bible study rin sila. Amen? Ako yan, mga kapatid, ang nakatayo. Open forum. Ito, palatanong ito eh. Pastor ito ng Alliance. Ayan, nag-Bible studyhan kami. Mga kapatid, nakakatuwa. Bakit ang mga taong ito ay gumagawa sa gawain ng Panginoon? Mga kapatid, ang ating oras, alas 12 na. Yun po, mga kapatid, ang aking sinabi sa inyo, introduction pa po yun. <laughs> introduction yun. Ang plano ko talaga, diriso tayo, AY program. Kapatid, alas 12 na. Ituloy ko po ba o tama na? Pwede naman akong tumigil na. O sige, taas ang kamay. Sa ayaw ituloy. O lahat gusto. Amen mga kapatid? Kasi pagka lumampas ng alas 12, hindi ko na oras yan. Oras nyo na yan. Tuloy tayo mga kapatid. Ang gusto kong i-share sa inyo mga kapatid about Book of Life. Kasi yun nga ang ating pong ko. How I wish na may share ko sana sa inyo ang aking hiyanda dyan banda. Kasi ang impresyon sa akin ng Panginoon, damihan ko eh. Pero mga kapatid, hindi talaga kayanin ng oras eh. Kasi maraming sa barista, pagka malapit ng oras ng kainan, ang tingin sa akin, chicken joy na eh. Pero hindi yan, taga, walang ganyan dito sa Laguna. Siguro sa amin lang yan. Ito, mga kapatid. Is my name written in the book of life? Tanong ko sa inyo, yung aming mga karanasan sa Palawan at ibang lugar, mga kapatid, nakakapag-encourage ba? Nakakapuri ba sa pangalan ng Panginoon? Mga kapatid, sabi ako kayo, mga dating daan, pumupunta kay Brother Johnson, John, pumupunta sa akin, mga kapatid, sabi, Pastor, gusto ko po, gusto po namin magpabinyak. Ito, mga katoliko, si tatay, si nanay, limang mga anak, dala doon sa bahay namin, nang sabi, ito po bang bahay ni Pastor Dixon? Opo, Pastor, pwede po kaming magpabinyak na? Magkano bang mabayaran namin? Sa katoliko kasi, mga kapatid, pati ninong, may bayad. Kaya ang tanong nila, magkano rang mabayaran? Ay, pito kami, Pastor, pwede bang may discount? Discount pa! Sabi ko, brother, kung magpabinyag kayo, ako pang magpakain sa inyo, walang bayad. Ha? Kaiba? O, kaiba nga. Iglesia ni Kristo, mga kapatid, Jaco, no? Tumawag sa akin, Pastor, magpabinyag na po ako. At nagpabinyag nga, mga kapatid. Praise God. Talagang tunay na hinog na ang mga dapat anihin. Maraming anak ng Diyos sa lupang ito. Sila po ay pagod na. Sila mga na ay napapagod din naman kasi ang katawan ay katawang lupa. Ang mga taong ito halos naubusan na ng pera. Ang daming mga sabarista, mga kapatid, maraming pera, maraming panahon, pero walang puso sa gawain. Bigyan ko kayo ng kwento. ikwento ko na rin ito sa isang simbahan. Eh. Sino sa inyo ang taga-Mindanao? Walang taga-Mindanao? Ang sabi ko, mapatid sino ang taga Mindanao? Walang nagtaas. Tapos sabi ko, sino ang taga Bukidnon? Nagtaas ng kamay. Bakit ang Bukidnon? Di Mindanao? <coughs> sa Bukidnon, mga kapatid, in-invite akong speaker. Actually, naririnig nila ako sa radyo kasi meron akong apat na registration na pinagpuprogramahan ko, mga kapatid. DXCR Mountain View College, tapos DXMV Valencia, DXMV MV Malebalay, DXCC Cagayan de Oro at Radio Bumbu lima pala. Lima, mga kapatid. Isang panahon ako nagsirmon ng katulad nito. Siguro malaki-laki si Ban, mga tatlong laki nito, mga kapatid, sa lilingayon, lower lilingayon. Alam niyo, kapatid, kung ano nangyari? Ako ay nagsirmon. May isang matanda, mga kapatid, na galing, dyan, galing sa pintuan, nakapaalang. Naglalakad dito, akay akay ng, eh siguro nine or ten years old na apo. Dala-dala. <clears throat> Tapos itong matanda, umiyak, Tulo-tulo luha. At umupo, mga kapatid. Ay tuloy yung aking sermon. Ang mga matanda ng sabarista gumaganon eh. Kasi may matandang nakaupo, nakapaalang. Pagkatapos mga kapatid ng sermon ko, niyakap ako ng matanda. Ikaw man di ay ni Pastor Dison, salamat yun sa imong wali ha. Salamat daw sa sermon mga kapatid. Tuwang-tuwang matanda. Sabi niya, meron ako bibigay sa iyong pera. Six months ko na itong katago-tago. Gusto kong iabot sa iyo. na may makaambag man lang sa gawain ng Panginoon. Ang mga matatanda sa bukid, mga kapatid, ang pera niyan, sapin-sapin ang pagkabalot niyan. Para din yung kakanina sapin-sapin. Kinuha niya, mga kapatid, dito sa kanyang dibdib. Ay, yung matanda, wala namang brabra -bra, pero may damit siya, siniksik niya. Kinuha niya, mga kapatid, nakabalot sa papel. Asa ah, silupin. Nung kinuha niya, silupin pa rin. Nung binuksan niya, silupin pa rin. Nung binuksan pa niya mapatid, nakabalot sa grade 1 na papel. At nung binuksan niya, maliit na panyo kapatid, nung binuksan niya, lumabas ang 20 pesos. Alam niyo yung kamay ng matanda? Yung bang parang luya na nakaganon ang kamay mga patid? Tapos yung mga yung paana na kaganoon mga kapatid, kay bukid nga eh. Alam niyo kung ano ang kanilang bitbit? Kamuti tsaging, wala pa silang almusal. Maaga silang naglakad kasi ang matanda, mabagal. Akay-akay ng apo. Siguro mga 78 years old o mga 76 something like that. Pero ang mga tagabukid kasi medyo mas malalakas ang katawan eh. Alam niyo kapatid, inabot sa akin ng pera. Sabi niya, Pastor, tulong ko po ito sa gawain ng Diyos. luha ko mga kapatid para akong na spellbound ako eh. Parang tumitingin ako sa matanda, parang grabe naman. Na hindi ko po matanggap yan. Mas kailangan nyo po yan. Oh, gamitin mo, pastor, sa gawain. Gusto kong tumulong. Umiyak yung matanda. Tinagdag ko na lang yung 20 pesos. Kumuha ko ng wallet ko. Pinalitan ko ng 100. Sabi niya, huwag mong palitan. Huwag mo akong alisan ng karapatang tumulong sa gawain, pastor. Matagal ko na yung tinago para yan sa gawain. Niyakap kong matanda. Iyak ako. Bakit? Sabi ko sa mga kapatid, ang daming sa ang gaganda ng bahay, ang gaganda ng sasakyan, ang daming pera sa video, metrobag, may, may BPI, may RCBC pa, pero napakaramot pagdating sa gawain ng Diyos. Marami sa atin ang may kakayanan, higit sa matanda. Kung di mo kayang mag-Bible study, bakit hindi mo iambag ang pagpapalang galing sa Diyos naman? Gawin natin, mga kapatid. Kailangan natin yan. Kaming mga self-supporting ministry, mga kapatid, sabihan ko kayo, hindi kami mayaman pero mayaman sa katotohan ang ibinabahagi na nagliligtas ng maraming tao. Amen? Sabi pa, the storm is coming. The storm that will try every man's faith of what sort it is. Saan man galing, anumang klase, talagang ang pananampalatay mo ay masubok. Sabi niya, believers must now be firmly rooted in Christ or else they will be led astray. By some phase of error, let your faith be substantiated by the word of God, grasp firmly the living testimony, truth, have faith in Christ as personal savior, evangelism 361. Ang sabi mga every single Christian, every Seventh-day Adventist church member will be tested. Your faith will be tested mga kapatid. You will need to be substantiated. Our faith must be firmly rooted in Jesus Christ. Ito ang sabi. God choose people for a holy purpose. Sabi mga kapatid, 2 Corinthians 13 verse 5, Examine yourselves. Ang totoo lang mga kapatid, sabihan ko kayo, napakaraming mga Adventista, say, I'm not talking to anybody, I'm talking in the midst of us. Napakaraming Adventist ang di maliligtas. Hindi sapagat di kaya ng Diyos magligtas, mga kapatid. Ang tao ay maliligtas sa kapangyarihan ng Diyos. Ngunit maraming di maliligtas sapagat ang tao ay ayaw sumunod sa kapamaraanan ng Diyos. Ang Diyos ay gusto magligtas ng bawat isa sa atin. Kailangan ang tao ayaw sumunod kung anong gustong ng Diyos hakbanging dapat nating hakbanin. It's not impossible for us not to be saved or to be, to be saved. But remember this, imposible hindi ka maligtas, pero napaka-imposibleng maligtas ang taong ayaw sumunod sa Diyos. Lahat ng tao sa lupa mahal ng Diyos, pero hindi lahat ng tao nagmamahal sa Diyos. Hindi lahat na nagmamahal na nagsasabi ngayon, totoo at tapat. Hindi lahat na nagtatapat ngayon ay makapagpapatuloy. Sapagat along the way, marami sa atin mga kapatid ang mag-back out, mag-apostasy, abandon their faith. At marami sa atin na nang lulupay pa ngayon, ngunit nagpapatuloy. Ano sabi ng Biblia? Ang nauna ay mahuli, ang nauli ay mauna. Ang sabi ng Biblia mga kapatid, ang magpatuloy hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Amen? Yan ang gusto na Diyos sa atin, mga kapatid. Magpatuloy tayo. Ay, naku ang ating buhay. Pagkadaming kachismisan ng buhay, kapatid. Pero kung doon ka man natili sa chismis, di pa natapos ang chismis. Sobrang galit galit doon. Nahimatay ka na at namatay sa sobrang galit. Patay ka na, di ka pa nakapagiganti sa chismis sa'yo. Kung itinichismis ka, kung di naman totoo, anong dahilan magalit ka? Di naman totoo. Kung ichichismis ka kung totoo, ano namang dahilan? Eh totoo, magagalit ka pa. Eh totoo nga eh. Pangit ka. Magagalit. Hindi ka pa convinced sa mukha mo? Eh pangit naman talaga eh. Ang point mga kapatid, it's not about us, it's about God. Many of us must grasp this idea. He said, examine yourselves. Are you really Christian? Let us paraphrase this one. Examine yourselves. Are you really true Seventh-day Adventist Christian? Do you pass the test? Do you feel Christ's presence and power more and more within you? Or are you just pretending na kunwari to be Christians when you are not at all? Kapatid, ikuninto ito ng isang pastor na isang district pastor sa isang lugar sa Mindanao. Nagkaroon mga kapatid, di ba yung Halloween-Halloween? Nagmamaskara ang mga tao. Sa isang palabas, sa isang bayan kapatid, hindi naman kalaki ang bayan. Kung sino daw ang mas nakakatakot, yun ang winner. Ang iba, parang manananggal. Oo, oh, palakpakan. Ang iba, parang Dracula, palakpakan. Ang pinakahuli kapatid, sa barista ang sumali. Friday night pa naman. Ang kanyang plano sa atik dadaan pinalalo na niya. Contestant number 15, nakaapat ng tawag, nakalima. At nung pang-anim, sinipa, basabay bagsak. At ang mukha niya, talagang nakakatakot. Lahat ng judges, takbuhan. Eh, sinong di manalo? Takbuhan ng judges eh. Ang panalo! Contestant number 15, itong bugoy na sa barista, hindi malang niya kinuha ayong, hindi malang niya inalis yung kanyang maskara habang umuwi papuntang bahay nila. Suot-suot pa niya. Eh di, nakakatakot nga kung masalubong mo to. Madaanan niya ang simbahan tulad dito sa atin. Doon galing, dadaan. Abay, siyempre sa barista. Ang lula niya sa barista, mga magulay sa barista, Backslider lang siya. Ang nangyari mga kapatid, siya po ay nadyan sa harap. Alam niyo, malimit kasi. Ito yung pinto, dalawa eh. Ang pinto, mga kapatid, malimit sa baryo. Sa gitna lang. mga kapatid, sabi nung Jacono, Nandiyan na si Satanas! Nandiyan na! Alam niyo, yung taong takot, kapatid, pagka mag yan, totoo yan. Ah, yung takot na takot, nandiyan na! Nandiyan, mga kapatid! Basta mga kapatid, ko magano talaga eh. Lumingon kayo, tingnan nyo! Paglingon, mga kapatid, takbuhan! Nandiyan na si Satanas! Meron daw isang matanda, kapatid. Alam niyo, mga palda na mga matatanda sa baryo, malapad-lapad din. Eh, syempre ang simbahan, kapatid, kawayan lang biniak. Aba yung matanda, nung tatakbo na, mabagal eh, sumabit pa ang palda. <clears throat> Doon sa kawayan, hila-hila ng matanda. Ay, ay, mahina na nga eh. Ay, itong bugoy, lumapit, sabi niya, hindi ka ba natatakot? Saan niya? Bakit ako matatakot? Kahit ako nagsisimba dito matagal na, pero ang puso ko satana sa yun naman talaga. Bakit ako matatakot? Kaya ako yung umaawit. Pero ang loyalty ko sa iyo. Lumabas sa bibig ang totoo. Kinuha ng apo kapatid ang maskara niya. Sinampal ng lula, apo naman pala kita. Nasabi ko tuloy. Kapatid, sa totoo lang. Maraming 70 Adventists sa pangalan. Their names upon the record of the church book actually. But their name in heaven are all but spotted. Daniel 12 verse 1. At the time the great angel Michael, who guards your people, will appear then. There will be a time of trouble. Tawag natin dito ay Jacob's trouble. The worst since nation first came into existence. All the people of your nations, whose names, ang mga pangalan, whose names are written in God's book, well, in the books of life, will be what? Will be saved. Kaya nga, is my name written there? Lahat ng mga pangalan na kasulat sa aklat ng buhay, mga kapatid, sabi ng Panginoon, darating ang malaking kabagbagan. Ang mga nakasulat lamang ang tanging maliligtas. Sabi ng Panginoon, ang mga nakasulat ay maliligtas. Tanong ko sa inyo, brothers sisters, sigurado ba ninyo yung mga pangalan na kasulat sa aklat ng buhay o doon sa aklat ng kamatayan? Hindi niyo ba alam na kahit mga buhay pa, tinawag ng Diyos Banal at nakasulat sa aklat ng buhay? Kabaliktaran, buhay pa pero nakasulat ng pangalan sa aklat ng kamatayan. Tingnan natin. Revelation 20 verse 15, ito yung binasa kanina. Anyone whose name was not found written in the book of life was thrown into the lake of fire. Lahat ng mga taong dinasusupungan na nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay, saan itatapon? Sa aklat ng Biblia, sinabi, itatapon sa dagat-dagatang apoy. Actually, ang term niya sa Tagalog, mga kapatid, itinapon. Panagdaan na eh. Nakita na kasi ni sa kanyang pangitay, nakita na niya na lahat ng hindi nakasulat ay nakalagay mga kapatid, itinapon. Isa pa, Revelation 21-27. We're studying about the book of life. Lahat ng talatang ipakita ko sa inyo is about book of life. Only those whose names are written in the Lamb's book of life will enter, were in heaven. Lahat ng mga pangalan nakasulat sa aklat ng buhay, we Will be able to enter to heaven. We'll be able to enter to the canon. We'll be able to enter the city. We'll be able to enter into that heavenly canon that the Lord promised to each one of us who will endure, who will continue, who will persevere to continue in faith in the Lord. That's why it said, It's my name written there. Revelation 20, verse 12. I saw the dead, both unimportant, and important. Hindi mayayaman, mayayaman. Walang pinag-aralan, pinag-aralan. Hindi sikat, sikat. Lahat pala kasama. Important and important. Standing in front of the throne. Where the throne of God. And books were open. Books plural were open. Another book was open. What book is that? The book of life. Itong sabi, the dead were judged according to their works as recorded in the books. May narinig ba kay mga kapatid na, na devil possess? May nangyari na ba dito? Devil possess? Sa Mindanao kapatid, siguro ako nakasubok niyan mga 80 or 90 times na. Marami na yung pagre-review. Marami na. Merong pastor, sinabi ko, pastor, na devil possess po yan. Sabi nung si Buwan, pastor kapatid, Ah, oh, say devil possess God, gikabuhi rana. Ano gikabuhi, mga kapatid? Sabi niya, ah, ano ba namang devil possess yan? Sumakit lang daw si Kmura, kapatid. Yung naninigas dito, sabi ng iba kulibra. Ngayon, nung binyagan na mga kapatid, paglubog sa tubig, di malubog-lubog. Mga isang pi kapatid, tubig, ang babae, nakalutang. Tinulak-tulak, hindi makapatid mailubog-lubog. Ang ginawa nung naposes, ang pastor ang inilubog. Sumigaw ang pastor. Brother Jong, ah, second year college pa ko noon. Brother Jong, Brother Jong, tulong, tulong, Brother Jong, tulong, tulong. Bumaba ako agad. Hinawakan ko yung babae nagpray. Lumambot mga kapatid, Sabi ng pastor, bunyagan na nato. Binyagan na natin. Sabi ko, ikaw lang pastor. Sa dalawa tayo. Dalawa kami naglubog. Di, parang nakabautismo rin ako. Second year college ba? Lubog. Nang lulupay pa yung babae. May isang lalaki talaga mga kapatid, O isang babae din naman. Alam nyo mga kapatid na mga kababayan, malimit sa napuposis babae. Alam nyo ba yon? Malimit sa napuposis babae. O, magtanong kayo sa sarili nyo, ano kayong dahilan? Kayong babae eh. Pagdating sa problema, ang mas na problema sa pera, babae. Pagdating sa beauty, ang babae napaka-conscious. Kung sobrang payat, masama ng pakiramdam. Pagka tumaba, ganun din. Pagka nakikita na maganda, hindi ako maganda. Lahat na lang yata pinuroblema. Kung maraming pera, anong cellphone na bago ngayon? Hindi man totoo sa maraming 70 Adventists, malimit sa babae materialistic. Ang lumingon, mga kapatid, si Mrs. Lot, syudad, iniwanan. Bakit? Sapagkat nandoon ang kanyang mga ari-arian. Kabalik tara naman. Ang mabasa mong talata sa Biblia, isang babaeng walang-wala na, isang lipta, ibinigay niya pa sa Panginoon. Babae yun. Kapatid, Book of Life. Book of Life yung naposis ang babae kapatid. Lumutang talaga. Eh ang, ang nanay, ayaw niya yung lumutang yung anak niya. Diniyakap niya sa baywang. Ang naposes, lumutang. Ang nanay na ayaw magpalut ayaw niya lumutang yung anak, ah, dalawa silang lumutang. Bumitaw ang nanay. Kapatid, remember this. Maraming tao hindi naniniwala sa Diyos. Pero naniniwala na may satanas. Bakit may satanas walang Diyos? Na Naintindihan nyo? Wala pa akong backslider na nakitang 70 Seventh Adventist o isang tao, mga kapatid, naniniwala sa Diyos na pagka magkasakit, bugoy talaga, akit may gang, rapist siya, nandyan na mga kapatid, lahat ng kalukuhan. Pagka nagsakit, 50-50, nakarinig na ba kayo ng tao, backslider, na sabi, Lord, na tinatawag sa Satanas, Satanas, palakasin mo ako. Pagka lumakas ako sa tanas, magtatapat ako sa iyo. May narinig na makin buang na nanalangin ganyan? Kahit gaano ka backslider ng tao, sino tatawagin? Si Satanas? Lord, patawad sa nagawa kong mga kasalanan. O di ba kahit gaano kasama, Lord pa rin? Pero bakit kung malakas ang katawan kay Satanas kung naglilingkod? Kawawa ang Diyos mga kapatid. Bakit? Siya ang may-ari ng lahat ng bilasa. Lord, may cancer of the lungs ako. Kung maligtas ako, Lord, maglilingkod ako sa iyo. Ako naman, Lord, grabe ang aking arthritis at saka rayuma, osteoporosis, diabetes, lahat na ng tis. Maglilingkod ako sa iyo, Lord. Lord, kung makapunta ako ng Amerika, magtatapat. 20 years na, backslider pa rin. Ang Diyos, may ari ng lahat ng bilasa. Yung malapit ng mamatay, doon na, Lord, buti na lang Diyos, kahit bilasa, tinatanggap. Na Naintindihan niyo bang ibig sabihin ko mga kapatid? Nako. Marami kayong mga tatay lumapit sa akin. Tatay! Sinabi ng anak, Tatay! Yes! Worship tayo! Bakit? Di ba kayo nag-worship kung wala ako? Tawagin yung nanay niyo. Nay! Worship tayo! Ayaw nga ng tatay mo, ako pa! Ang mga anak naging bugoy. Drug addict! Pabalik-balik na lang mga kapatid sa ospital, pabalik-balik na lang mga kapatid sa bilangguan. Ang tatay umiyak, Oh Diyos ko, Diyos ko, bakit naging ganyan ang aking mga anak? Saan ako nagkamali? Gusto mong i-rewind? Gusto mong i-rewind? Gusto ka ng anak mabait? Ikaw nga ayaw mo? Nung nagiging mapait na ang buhay sa kakapalang tumawag sa Diyos at nung ang anak mabait nasa gasaan, kung mayroong Diyos, bakit di niya binantayan? Kung ako ng Diyos, ikaw naman ang tatay, ba't akong pabantayin mo? <laughs> di diba? ba? Bakit ganoon kapatid? Pagka problema sa Diyos, isisi. Pagka may kamalasan, sa Diyos isisi. Pagka man namatay, sa Diyos isisi. Wala pa akong narinig. Bakit ginawa mo ito? Satanas, bakit? Namatay ka na ako. Wala ba akong narinig ganon? Meron na ba akong narinig? May narinig na ba ganon? Si Satanas ang sinisisi? Ang sinisisi malamang sino? Diyos. <clears throat> Lahat ng mga taong hindi nakasulat sa aklat ng buhay, mga kapatid, ang mga butit, mabubutit, di mabubuting gawa, ay nakatala. Yan. Eto na. Yan. Eto na. Almost tayo mga kapatid. 13 verse 8. All who dwell on the earth will worship Him. Everyone whose name has not written from the foundation of the world in the book of life of the Lamb who has been killed. May mga tao pala buhat ng pagkalalang ng salibutan ang mga pangalan hindi talaga nakasulat sa aklat ng buhay. Pastor, may ganun pala? Ito kapatid. Ang lulo sa tuhod, pirata. Ang lulo, pirata. Ang tatay, pirata. Ang apos at tuhod ay pirata din. Sinong Diyos ang gustong ilista ang mga pangalan sa Aklat ng Buhay? Puro lahat pirata? Lahat ng taong hindi uminang tawad, ay di mapapatawad. Lahat ng taong di kumilala, simple naman, ipaalam din ang Diyos sa katotohanan. Katotohanan, pero pagpili after all. May mga tao talagang ipinanganak masama at nangamatay masama. At may mga adventista din mga kapatid, na ipinanganak adventista, pero hindi rin nakasulat sa Aklat ng Buhay. Why? It is because of their lifestyle. Kapatid, Revelation chapter 18, uh, chapter 17 verse 8. Those living on earth whose names were not written in the book of life. Tandaan niyo mga kapatid, may mga pangalan talaga na hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Sa Mount College kapatid, sinabihan ako nung head ng registrar. Jung, yes ma'am, Eight years, inihab ka na dito sa Mount E.B. College, hindi ka panging graduate. Mga kapatid, sa Mount E.B. College, maraming nagmamagna doon at mga suma. Magna nine years na, nasa MBC pa rin. Ang iba talaga, suma sampung taon na. Doon pa rin. Working student eh. Sinabihan ako, graduate ka na, ba't hindi ka pa rin talaga? Ako? Ayaw mong graduate. Bakit ma'am, gagraduate na ako? Oo naman, nandito ang pangalan mo sa listahan. Pumunta ka sa Florence Case Auditorium, John, tatawagin ang lahat ng gagraduate finally. Yes, ma'am. Hindi ako nagalmusal, kapatid. Unang-una akong umupo doon. Doon, tal palimit naman ako umupo sa likod eh. That time kasi graduation sa harap. Tinawag kapilido, pili Abilardo! A, B. Bautista! C. Cruz! A, B, C. D. Junaldo! Diaz! Dilisporo! Umabot na ng letter G. Wala talagang disong narinig ako lumapit ako doon sa pamahal. Ma'am, sabi niyo, punta ko for rest kontinitoryo kasi kagraduate ako. Sabi mo, bakit hindi ka graduate? Eh, graduate ka na. Tapos sabi mo, ma'am, nakasulat ang pangalan ko. Bakit hindi ko man lang narinig? Sa yong, ako ang nagsulat ng pangalan ko, na pangalan mo. Alam ko talagang nakasulat yon. Sige, tingnan natin. <clears throat> Tininan sa record, kapatid. Nandun na nga pangalan ko! Pero kinaras out, mga kapatid, ng bulping pula, dalawang bisis. Ibig sabihin, may mga pangalan pa lang, nasa listahan naman sana, na cross out pa. Sabi ng Diyos, hindi ko alisin ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay. Kung merong hindi alisin, meron din palang naaalis. <coughs> kapatid, kapatid, sabi ko doon sa teacher, Ma'am, bakit hindi ako tinawag? Nandiyan ang pangalan. Bakit may crush out? Dami kong tanong. Ah, Diyong, may explanation yan. Huwag kang magalit. Ah, may utang ka pa palang 1,000 pesos. May utang pa pala ako, kapatid. About face, totoo naman talaga, may utang ako eh. <coughs> Kuha ko ng itak para magtabas. Pero kapatid, ang sweldo sa isang araw eh, parang 35, 45 pesos. Ay eh, malapit ng graduation. Tapos ng graduation, ang tabas, di pa tapos. <coughs> Grabing iyak ko sa Panginoon. Panginoon, gagraduate na, naudlot pa, 1,000 lang ang dahilan. Ano ba naman to? Lumuhod ako mga kapatid at nanalangin. <clears throat> kung hindi ako makagraduate, Panginoon, ay ako nang gumraduate. Alam niyo mga kapatid tayo minsan, mali na nga natin, Diyos pa ang nasisisi, ang Diyos pa ang tinatakot. Sabi niyo sa Brista, Lord, mamatay itong anak kong kaysa isang babae. Basta kong mamatay, backslide ako agad. Ang kita mo? Ako mga kapatid, lumabas pagkatapos magpray. Sabi nung lalaki, Hey, Jong, sabi ni Dr. Sumoso, hindi daw sa makadalo sa graduation mo. Pero ipinapaabot niya ang 20,000 sa 20,000 sa Ay, hindi pa ako nakahawak ng 20,000 kapatid. <clears throat> 20,000. Binilang ko. 20,000 nga. Naisip ko mga kapatid, nagalit ako sa Diyos doon sa prayer room. Pero binigyan niya ako ng 20,000. Sabi ko, Lord, patawad <clears throat> sa nagawa kong mga kasalanan. Takbo ako mapatid sa, uh, sa, sa office, sa business office. <clears throat> Sir, may pangbayad na po ko sa 1,000. Ay, may nagbayad na dito. Sinagot na, ha? Kita mo kapatid, sinagot na palang 1,000. Hindi ko alam. Nung ako'y bumalik sa Mount Tibet College, mga kapatid, tuwang-tuwa ako. Bakit? Dumating ang dalawang kameraman para daw ako picturean sa aking graduation. Libre lahat. Nakaubos kaya ako ng 12 na rulyo, kapatid. Kasi film-film pa nung araw eh. sa lahat ng estudyante, ako lang may kameraman dalawa. Dosing rolyo pa. Libre pa kapatid ang mga album. Kasi nung araw may mga album-album pa ngayon. Wala na eh. Sa computer na lang tayo magkita. <clears throat> Uwing-uwi ako mga kapatid sa amin. Meron pa nagbigay another 20,000. You see? Tayo nagreklamo na na nagreklamo, ang Diyos pala mahinandang mas mabuti kaysa atin. Sometimes our faith will be tested. Sino ka ba talaga? Sino ba talaga ako? Ito mga kapatid. Philippians 4 verse 13. Yes, I also asked you, my true partner, to help this woman. Kapatid, to help this woman. They have struggled, plural kapatid ha, they have struggled with me in the gospel along with Clements and the rest of my fellow workers whose names are in the book of life. Mga buhay pa, pero nakasulat pala ang pangalan sa book of life. Amen? Ito ang tanong. Nakasulat na kayang ating mga pangalan sa... Aklat ng buhay? Kasarap lang mga kapatid, pakinggan. Luke chapter 10 verse 20. Ang Diyos nagpili ng 12 disciples, pero nagpili pa siya ng 72 kamang lalaki. Okay, ang gawin ninyo, mga araldon, partner, partner, two by twos, After few weeks, mga kapatid, bumalik sila. Panginoon, ang nangyari ganito, Panginoon, nakapagpatayo kayo ng mga raming simbahan, maraming na binyagan. Panginoon, tuwang-tuwa kami, pati yung mga naposes, yung sila, yung, yung masasamang espiritu, pinalayas namin, Panginoon, sa pangalan mo, tuwang-tuwa kami, Lord, sagot ng Panginoon. Nevertheless, gayon pa man, do not rejoice in this, that the spirits are subject to you. Sumunod sa inyong espiritu na pinalayas, but, sabi niya, but, rejoice that your names are written where? In heaven. Kapatid, kung naging instrumento kang naitayong simbahan, good accomplishment. Nagawa ang kalsada dahil sa iyo, good accomplishment. May nangabinyagan, good accomplishment. Matutuwa tayo, of course. But, sabi ng Panginoon, hindi lang dapat yan ikatawa mo. Ikatawa mo sapagat ang pangalan mo nakasulat sa langit. Balik ta rin natin. Natayo ang simbahan. Nagkaroon ng kalsada. Maraming nabinyagan imperno ka pa rin. Bakit? Sapagkat ang iyong sinesermon hindi nakikita sa totoong buhay. May isang elder kapatid nagsermon. Mga kapatid, tayo magmahalan! Ang misis hindi kumbinsido, magmahalan. Magpatawad sa nagkasala sa atin. Patawad. At kailangan tayo magtulungan. Tulungan ka da. Ang Mrs. mga kapatid, kong sa Shibano pa, nagkumod-kumod. Puputak-putak sa likod. Para siyang nagkaroon ng rosary na may tagasagot. Abagi ng Maria, napupunok ka ng grasya. Mapalad ka sa lahat ng mga babae, ganyan man, ang bata na sa loob na siya napupunan. Amen. Yung may tagasagot sa likod. <coughs> Kailangan mga kapatid ang kaway mahalin. Mahalin. Ay tamang tama ang kalaban niyang jakuno doon lang sa gilid nakikinig. 15 years nang magkaway. Ito nangyari mga kapatid. Pagbaba ng elder. Sinalubong ng jakuno. Oh, elder. Salamat sa Diyos. Ang sermon mo blessed na blessed talaga ako. Pinatawad mo na pala ako ng matagal. Kung hindi pa ako nakinig sa sermon, hindi ko alam pinatawad mo pala ako. Nagulat ang elder mga kapatid. Sa iyo, bakit? Nakinig ka sa sermon? Oo, oh, narinig mo lahat? Oo oh, naman. Sige, patawarin kita. Bro, huwag ka na magpakita sa akin. Huwag ka mapatay kita. Hmm? Tandaan mo. Hindi raw galit. Nagngangalit. Kung sa Cebuano pa, wala maglagot, pero nagpangagot. Alam na pangagot Yung mga ngipin na kala mo'y buhayang nag-away kapatid. Alam ninyo, kung tayo magtatanim ng galit, dapat ang Diyos na. Bakit? Maraming bisis natin sa hiniya at binitray, pero hindi siya nagtanim ng galit. This is what He promised. I will remember your sins no more. I will cast it into the deep blue sea and I will forgive your sins and make it whiter than snow. He is your Alpha, He is your Omega. He is the Lord, the God of heaven. He is your Elion and El Sadai. He forgives and He forgives even, he forgives even more. He bless Even more. That's the promise of the Lord. And he said, you are my son. You're the apple of my eye. Whoever touches you, touches me. Because you're my beloved son, you're my beloved daughter. Mga kapatid, ang sabi niya, matuwa kayo sapagat inyong pangalan ay nasa aklat ng buhay. Say ka to the love. And if any man shall not take away from the words of this book of this prophecy, God shall take away his part of the book of life and out of the holy city and from the things which are written in the book mga kapatid talagang laging binabanggit ang book of life the question is is my name written there sabi ni sister white many have a form of godliness their na their name is the church records nakasulat talaga but they have spotted record in heaven the recording angel has faithfully written their deeds And he continued, and he said, Every selfish act, every wrong word, every unfulfilled jury, and every secret sin, did every artful dissembling, is faithfully chronicled and the book of records kept by the recording angel of the living God. Testimonies, volume 2, page 442. Remember this, brethren, brothers and sisters in Christ. Malini sa iti ng Hinanga antai sa mata ng tao. Talagang pinupuri tay sa ng tao. pero hindi mo pwedeng mabulaanan ang Diyos kapatid alam niya ang lahat. Ang church natin ganito. Christian Service page 43 paragraph 5. The professed followers of Christ, we Seventh-day the Christians. The professed followers of Christ are on trial. Nasa korte tayo ng langit. Before the before the heavenly universe But the coldness of their zeal and the feebleness of their efforts in God's service mark them as unfaithful. Ang elder Manawagan. Mga kapatid, linisin natin simbahan. Sinong gustong paparito at tutulong? Ang nagtaas ng kamay. 31 ang damat, dumating sa bayanihan 1. Unfulfilled duty. We are on trial. <clears throat> Mark them unfaithful to the Lord. May tanaw ko sa inyo mga patid. Gusto natin langit, tama? Gusto natin langit. <clears throat> Ulitin ko lang. Merkulis wala, Bernis wala, sa Sabasko late. Pagdating simbahan, kaupo pa lang, hikab na. <clears throat> Hindi nagpa-participate. Divine service, di pa Ang isip, gusto nang umuwi. Sa iway, di mo mabalik. May fellowship, di pumupunta. Worship sa umaga, limot. Worship sa gabi, limot. Worship sa umaga, minamadali. Worship sa gabi, minamadali. Kasi inaantok. Hindi pala basa ng Biblia, hindi madalanginin. Kinain ang pagkain, nakalimot magpasalamat. Eh, hindi pa pala ako nagpasalamat, Lord. Salamat ng sa inyo. mo sa akin. Amen. Pagdating sa si ikapo, hindi tapat. Pagdating sa offering, hindi tapat. Kayo ng mga kapatid ang magiging Diyos. Mabuti na bang dalahin sa langit 'yan? Mabuti hindi. At alam 'yung sagot n'yo yan? Kayo yan. Tayo yan. Huwag na natin dalahin sa iba. Lima lang magbago ako. Magbago kayo. Magbago tayong lahat mga kapatid. Posibleng hindi tay maging karapat-dapat sa harapan ng Panginoon. Ang gusto ng Panginoon lahat tayo mga ligtas. Ni isa ni isa sa atin makai wala pong mapahamak. Tandaan ninyo, mahal tayo ng Panginoon. Ako nga, nasasabi ko nga eh, mas mahal tayo ng Panginoon kaysa kanyang anak. Bakit? Hinayaan niya ang kanyang anak ipanganak sa lupa, insultuhin, saktan, talagang sinilatigo, kinastigo at binugbog, sinampal, nilagyan ng tinik at ang tambo, mga pinalo para lang tumalab yung tinik na yon. Pinapapasan ng cross, wala siyang kasalanan. Pagdating sa cross, sabi niya, Ama ko, patawarin niyo sila. What a precious love. What a beautiful God. We serve an awesome God. We serve Him with all our hearts. We serve Him because He is our Creator and God. Brethren, Tatay at nangananay, kung maglilingkod na lang din tayo sa Diyos, bakit hindi na lang natin lubos-lubusin pa? Kapatid, remember this. Ang gusto ni Satanas, dead or alive, gusto niyang kunin tayo. Hindi pwede yung medyo naglilingkod sa Diyos, medyo hindi, medyo tapat, medyo hindi, medyo nagsisimba. Walang paniking mananampalataya. Hindi ibon, hindi rin hayop. Kung matulog, naka tiwari. Ang paglilingkod sa Diyos, kapatid, dapat nagtatapat ng lubos. Amen? Pray for us and I will be praying for you. Let us love one another. Support one another. Let us support our pastors, our conference, our division, our union, our general conference as a whole, the world church of God. Let us pray. Let us share what we have. Kapatid, ang sabi ng iba, bakit kapag gastos ng gastos, ay eh, samantala malapit ng Panginoon? Baliktad ang isip nito. Ang aking kaisipan ganito, bakit hindi mo gastusin ay eh, malapit ng Panginoon? Saan mo yan ibigay? Whether you like it or not, ang lupa't bahay simbahan natin, kukunin ng gobyerno yan sa panahon ng malaking pag-uusig, kapatid. Gusto mo man o kung papayag ka man hindi, wala silang pakilam. They're gonna take over everything from your hands. COVID-19, isa lang salot sa buong sanglibutan. Nagkagulo na buong mundo. Ay, eh, ang promise ng Diyos, hindi isa, pito. Sabi nga iba, ito bang salot na COVID? Kasama na ba ito sa kapito? Hindi pa. Ang tawag nito, advance party. Hindi pa talaga, parating pang pito. Kapatid, tinan yung ating panahon ngayon. Ang bagyo sa gana, lindol at iba pa. Ang kasamaan ng tao, sobra. COVID-19, tinanggal sa trabaho, kasi nga, kailangang magbawas ng tao sa trabaho. Tinamaan ng Ulysses. Lahat ng bahay tinabunan. Ang nadala, ang saplot na lang sa katawan. Hirap ang mga tao. Kapatid, the solution and the only solution coming to Jesus, neither buhay man tayo patay, sa kamay ng Diyos. Amen? Kapatid, tanong ko sa inyo. Sa panahon ni Noah, ilan ang naligtas na nagkaroon ng bahay? Ilan? Walo! Ayon sa pag-aaral, ang tao noon, milyon na rin. Pagpasok, mga kapatid, ng mga ayong tinatawag natin pagkasunog ng sunom at gumura, ilan ang naligtas? Apat! Apat sana. Naging tatlo na lang. Noong ipinadala ang sampu plus dalawa, mga kapatid, magtik-tik doon sa kanaan. Ilan ang nagdala ng mabuting balita? Dalawa, si Joshua at Caleb lang. Sa 12 tribes of Israel, ilang tribo ang hindi lumuhod sa rebulto at larawan? Isa lang ang kay Levi. Kaya tinawag silang the Levites of the Lord. Tayo dito, siguro isang daan na tayo. Ilan kayang maligtas dito? Walo? Panahon na ni Noah? kung walo kapatid, ito pa lang isa, dalawa, ikatlong mga upuang ito, sobra na walo. Ay, kumusta na lang kayo? O. Oh. Maliligtas walo? Anong gusto natin? Tatlo? Panahon nila ni Lot? Dalawa nila Diyos at Kalib? Isa sa 12 tribes of Israel? Sino payag sa inyo mga kapatid? Nasa isang daan dito, ang maliligtas 50, ang maimperno 50 din. <clears throat> May papayag? O tanong ko, ang maliligtas 75, ang imperno 25 lang. Payag kayo? O, o. Baka sakali, maswertihan tayo sa 75. O sige, ang maligtas kapatid 90, sampu lang ang imperno. Tasa kamay! Wala. Wala. Parang mukhang nag-usap kayo ha, na walang sasagot ha. Sa isang daan natin, ang maligtas, 99, isa lang ang may perno. Lalangoy lang si perno. Ang church elder lang. Tasa kamay. Mahirap mag-church elder ha. Ah. Sino pa Ay, anong gusto niyo si sir? Lahat? Amen mga patid, lahat. Praise the Lord. Amen. Amen. Lahat ay amen. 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 O, oh, lahat naman pala eh, gustong maligtas. Itigil na yung chismis. Di mo man pala gustong ma tine chismis mo. Yang intriga at iba pang paninira, itigil mo yan. Ayaw mo naman pala may impirno, hindi na sinasaktan mo. Let us humble ourselves. Let us support one another. Love one another. That is the theme of the Bible. God is love. Love is truly God. Ang dalangin ko sa Diyos, mga kapatid, wala ni isa sa atin ang di maligtas, kundi lahat tayo ay mga ligtas. Amen? Kayo ba, mga kapatid, ay pinagpala ng salita ng Panginoon ngayon? Na-bless po ba kayo? The question is, is my name written there? I hope the answer is, sa biyaya mo, Panginoon, opo, gusto kong nakasulat ang pangalan ko sa biyaya mo, Panginoon, wala ni isa sa aking mga anak at asawa ko na di maligtas lahat kami. Sa biyaya mo, Panginoon, lahat ng mimbrong nakikinig ngayon ay kasama kaming lahat. Sa biyaya mo, Panginoon, humihiling kami. Let our unbelief be helped by you, my Lord. Help us, O Lord, to live according to your will. And help us, O Lord, to live day by day as your people ready to be translated to heaven amen, amen may the lord god in heaven will bless you my brothers and sisters in christ and his word and his countenance will shine upon you blessed is the name of jehovah blessed is the name of his son jesus christ blessed the name of the holy spirit may god bless us once and for all May God bless us. May God as he come in this world will find us faithful. This is my prayer. Amen. Jesus is coming again program. Jesus is coming again.